Ano ang panig ng abogado? Guilty na ba? Itong mga ito? Paano ba natin masasabing guilty? Sino ba magdi-decide kung silang guilty? Ikaw ba? Ako ba? Si SOJ Boying ba? Si SILG Abalos ba? Pakinggan. Oh ang pag-usapan natin ngayon, hindi yung kaso ni sa, iba, sa ibang mga kaso. Pag-usapan natin General, yung, yung that... kaso about the, the May governor Digamo case. Okay. Okay. The, the, accused, kung sino yung accused, accused na yan, mm. He is presumed innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. Simple. Uulit-ulitin ko, hindi ko maintindihan sa mga bashers, ano ang mahirap intindihin doon? Ang accused ay considered innocent until proven guilty. tagaloging ko na po para maintindihan ng bashers. Ang akusado po ay inosente hanggang mapatunayan ng korte na siya ay guilty. Anong mahirap intindihin doon? Hindi ba magsabi na guilty ka? Mm. Hindi si DOJ. Uh -huh. Hindi Hindi Taong ba hindi si DOJ, hindi si DOJ, hindi si DOJ. Ah. Sa mga nagsasabi na abogado, eto abogado po nagsasabi. Ayan, mm. ang magsabi doon ang korte. Mm. In fact, yung court, may mga states pa yan. For example, kung may conviction sa original trial court, mm. pwede pang i-appeal mm. sa court of appeals hanggang Supreme Court. Ibig sabihin, the DOJ, sila ang may burden of proof to present evidence. Mm. Hindi sila ang magsasabi na guilty. Mm ganito po ang proseso niyan. Dapat yon bago ang preliminary investigation, dapat po ang SOJ ay wala pa silang panig. Nasa gitna pa lang. Habang sinusumite ang kanilang mga ebidensya, magdidesisyon ngayon ng DOJ. Kaya nga napaka-importante na ng SOJ ay hindi dapat nagsasalita muna. Pagkatapos nun, titingnan muna sa kaisasan pa sa korte. Okay? Word of proof, sila ang magpresenta ng ebidensya, ipresent nila sa court yan. Ang court ang magsasabi na na yung isang akusado guilty or not guilty mm -hmm. the the prosecution or the DOJ maggather sila ng evidence yun ang ginagawa mm -hmm. nila ngayon sa preliminary investigation mm -hmm. ang preliminary investigation hindi pinag usapan diyan kung guilty si congressman Teves or not ang pinag usapan diyan may basihan ba na iakit ang kaso sa korte. Mm. Simpleng simple po ah. Okay. Eto po, ang DOJ, wala silang karapata magsabi na guilty ang isang tao. Sila lang ang kukuha ng ano at isasampa nila sa korte kung meron pa itong sa layman's term ay meron ba itong basehan para ito ay maisampa at sila ang magsusumite ng mga ebidensya. Again, hindi po sila mag-decide. Ang trabaho lang nila, pakita sa korte kung ito ay may sapat na ebidensya para pagulungin na ito at simulan sa korte. Simpleng-simple yung sinasabi. Eto, maganda to. Explain. Ano ang may komento rito? Hmm, sabi ni Sarte, sabi po kasi ng bashers, Coach Oli, ang dami na daw ebidensya, yun po ang kinukunan nila ng argumento. Ang tanong nga, yung ebidensya ba ay lihiti mo? Uh, alimbawa ako, etong abogado pwede kong pagbintangan, ikaw ang pumatay kay Jose Rizal. Tebes, ikaw ang pumatay kay Bonifacio. Ang tanong ba, yung ebidensyang yun tatayo ba beyond reasonable doubt? Tatandaan po, wag po natin kakalimutan para ikaw ay maging guilty ang ebidensya pa ay beyond reasonable doubt. Pwede ko pa nga sabihin, etong abogadong to siguro siya pumatay kay Percy Lapid. Posible ba? Bakit naman hindi? Pwedeng posible. Pero kung para patunayan ko beyond reasonable doubt, yun ang mahirap. Nauunawaan po natin kasi tatandaan po natin ha. Kung sinasabi ng bashers, meron silang ebidensya. Aba, meron ding ebidensya yung kabila. Sa katunayan, ang daming lumalabas na interview na ang daming ebidensya sa kabila. So kung pag-uusapan natin ay ebidensya, ebidensya, labasan sa media, by pagkabilang pani may ebidensya. Ang tanong, publiko ba ang maghuhusga? Yun ang sagot ng abogado. Korte eh, ang maghuhusga niyan. Hindi ang DOJ, hindi ang SOJ. Naunawaan na po. Kasi parehas po, may kanya-kanyang panig eh. May panig ng bashers, may panig ng tebes, may panig ng degamo. Eh lahat sila may sinasabing ebidensya. Eto lang, kagabi, nagdami naglabasan. May live triangle, confirm na. Yung Ferrari, confirm na. Ay yun ang mahirap. Parehas may panig. Kaya dapat sana yung bashers magkaroon ng mala tawag na pag-iisip, hindi panatiko. Iba naman yung sa Congress, yung may investigation sa Congress. Uh -huh. Ang tawag naman doon, investigation in aid of legislation. Mm. Para makuha ng mga congressman natin, mga mm. senador natin, yung mga facts mm. na gawing basis para baguhin ang batas natin. Kasi ang role naman ng congressman, ng mga senador, to make laws. Mm -hmm. Anong basihan nila? Anong mga factual basis nila paggawa ng batas? Mm -hmm. Yun yung mga investigation nila in aid of legislation. Sire, na, ang kongreso o senado ang mag kung sino may ano. Kaya nga naano ko pag ang congressman o senador ay sinasabihan, kasalanan mo yan, guilty ka, umaming ka, ano ka ba namang pulis? Hinusgahan mo yung tao? Tanong, ang senador ba ay may karapatang Humusga? kung titingnan natin ay ayon sa batas hindi pwede musga ang senador o congressman kung titingnan natin ayon sa politika ay eh baka palakasan baka pwede pero kung batas ang titingnan wala pong karapatan nasasabihin mo may kasalanan na 'yung isang tao abay sino ka korte ka ba Diyos ka ba o senador so, 'yun tinatawag na case build up gagawa muna sila ng evidence enough evidence na may tinatawag na probability of the commission of the crime mm -hmm. Ah, uh, gagawa sila ng case build up probability. Uh, ibig sabihin probable cause. Ah, uh, posible bang nagawa yung krimen na yon? Posible, hindi pa sinasabi. Probable. Probably from the root word probably. Uh, hindi ibig sabihin confirm. Probably siya nga. Hindi pinag-usapan diyan kung guilty si Tevez or not. Hindi pa pinag-usapan diyan. Pag-usapan diyan doon sa court yan. Ibig sabihin, na DOJ states ang pinag-usapan diyan, may basihan ba na idemanda si Congressman Tevez or not? yun. May basihan ba na idimanda? Basihan lang po. Hindi po confirm. Basihan. Ito po hindi ko maintindihan. Kung bakit hindi maintindihan ng mga abogado. Ito po abogado nagsasabi. At sinasabi ni Atty. Tolentino, eh naaayon sa batas. Ngayon kung ikaw ay abogado, nag-aral ka ng batas. Ano ang hindi mo naiintindihan doon? Magtanong po kayo sa mga abogado hindi panatiko. Neutral lang. Sasabihin sa iyo, ang akusado ay inusente until proven guilty. Sasabihin sa inyo na walang karapatan ng DOJ o SOJ magsabi ng guilty ang isang tao. Sasabihin sa inyo, wala kang karapatan, wala akong karapatan magsabi ng guilty ang isang tao. Nasa batas po yun. Alam ng mga abogado yun. Hindi ko maintindihan ulit bakit hindi maunawaan ng ibang abogado. Kasi mag-submit si, for example, yung mga complainant, mag-submit mag ng complaint affidavit tapos yung akusado our respondent magsubmit ng counter affidavit may reply pa tapos uh, may, uh, may ilang araw pa yan yung mga fiscal sa DOJ to study the case to study the evidence enough evidence ba to file the case to the court pag may enough evidence uh, mandatory ang DOJ na i-file ang kaso sa court pero kung wala naman pwede naman nila i-dismiss ang kaso sinabi mo walang hindi pa guilty o uh, innocent pa yung uh, akusado so uh, pwede ba siyang hulihin din? Ah hindi kasi mm. kailangan mo na may warrant of arrest. Ang mm. the one who will issue warrant of arrest is not the DOJ. Mm. The one who will issue warrant of arrest is the court. Ang court naman, mag-issue yun ng warrant of arrest kung may probable cause na upon the recommendation ng Department of Justice. Mm -hmm. uh, attorney, how about itong ano, uh, yung isang kaso na medyo may katagalan na, paano ba yan madidiin kung sino man yung uh, accused, mga ilang taon na ang nakalilipas? Meron ba sa kasaysayan na kahit na matagal na yung uh, uh, krimen, eh napanagot pa rin yung uh, inaakusahan o yung mismong uh, uh, nasa likod nun? Depende kung kailan final ang kaso, kasi kung minsan kasi, ilang taon ang kaso, ilang taon na nangyari ang alleged crime, doon pala nag-file ng kaso after 5 years, after 10 years, after 20 years, yes, may tinatawag tayong prescription of the crime. But for example, if you're a complainant in a case and hindi mo final ang kaso, immediately final mo ang kaso after two years or after five years, it will affect your credibility as a witness. Okay. Paliwanag natin mabuti. Kasi yung kaso depende kung kailan final. Kasi minsan, pagkatapos nung krimen, final agad, matagal lang inaabot. Yon, Okay yon. Pero yung halimbawa, sabi, may krimen, tapos final mo after two years, after five years, after 10 years, hindi po siya nag-prescribe, hindi siya napawalang bisa, ika nga. Pero, yung credibility. Kaya nga po para sa akin, ang tanong dito, yung pagsampa ng kaso, na panagdagang kaso na nangyari na two years ago, biglang nagkaroon ng kaso si Tebes, biglang sinampahan. Tingnan nyo ha, the timing is so crucial. Kung kailang mainit binabanatan sa media si Tebes, saka meron na namang panibagong kaso na isinasampa sa kanya, nangyari na dati pa, two years ago. Yun ang questionable doon, yung credibility. Bakit ngayon lang? Kung dati na yan, bakit ngayon lang?